Hi guys, welcome again to my channel. Today ay papakita ko ang mga galaw namin dito sa bahay today na simpleng buhay. Hindi kasi ako makalabas kaya ito na ang binivideo ko, yung buhay namin guys. Ayan, yun naman ang meaning ng vlog, di ba? At ito, nagpapatrabaho kami. Ayan, busy sila. Busy silang lahat dyan. At ako naman dito ay magluluto ng aming pagkain na simple din at healthy. Ang lulutuin ko ay itong meatballs para sa mga bata. Meatballs. Ito yung natimplahan na ito pero nilagay ko lang sa freezer. And then maggawa ako ng nang tawag sa Bisaya nitong dinengdeng, bulanglang sa Tagalog, at nilaw-oy sa Bisaya. Yan, ito yung talbos ng kalabasang tanim ko doon sa labas. Meron kasi akong initsa ng mga buto ng kalabasa at tumubo doon at marami ng ganito. Kumuha ako ng babahagya para maihalo dito sa malunggay. Ito, marami rin kaming puno ng malunggay. Tapos pakuha pa ako ng papaya at timplahan ko, pakuluan. At yun ang tanghalian namin ng asawa ko. Basta importante merong karne ang mga bata dahil yung mga bata ay carnivorous. Ayan, tapos yun, meron na rin mga pangmerienda ang mga trabahante. Ito, may ensimada na may ube, ensimada with purple yam, at saka ito, yung pan de coco na galing sa Deli Bread, at saka ito nang galing sa Joji's Bake Shop. Masarap ang kanilang ensimada sa Joji. Ayan, yan, Joji's Bake Shop yan guys. Ayan, tapos nagpalamig na ako ng mainom ng Coca-Cola nila at Sprite. And then para sa amin is calamansi juice, magtitimpla pa ako. Okay. Ayun, for today's papaya operation. Ayun, kunin mo na Marco. Nandun na sa lupa. Ayun, dalawa pa? Isa lang sabi ko eh. Ay. Yes. Bakit ayaw niyang maghakot ng halablocks? Ganun ba? Ay kung tumulong siya. Yung mga kapo dito ay tumutulong eh. Ay hindi ganyan. Kailangan magkisama siya. Yung mga leader natin nung una eh nakikihibo. O tingnan mo oh. Nakapahalo kip-kip pa ang kamay doon sa likod niya oh. Hinahayaan niya yung mga kasama niyang nahihirapan. Mas mataas pa sweldo niya. Ano ba yun? Ano nangyari dyan? Nothing. Oh my God. Balik mo mamaya uli yan. Ang kalat nyo. Tingnan ko. Grabe. Malaki yan. Mahaba. Okay. Josh. At ano? Ito parang karate. Ha? Parang mabaki. At ako'y magpapamerienda na. At ako'y magluluto guys. Ito. Anong nangyari dito? Oh my God. Ano yan? Nakita nyo na sa kitchen nakahiga. At magluluto ako ng bulanglang, ng nilaw-oy kung sa Bisaya pa. Sorry mga Bolanos, hindi ako masyadong expert sa nilaw-oy. Pero ang gagawin ko ay the simplest nilaw-oy. 3 ingredients lang. I know, not really. Ang spices ay garlic, ginger, at saka papaya, squash na anong tawag dito sa dito? Squash tips, and then the malunggay. Ayan. At saka meron na siyang
Hindi ko ma-mention yung seasoning granules. Yan. Seasoning granules lang ang pampalasa natin dito, guys. Then, lagyan ko siya ng konting anchovies. Yung gawa kong anchovies. At, yun ang magpapalasa. And then, paminta. Yun lang. Tapos, dun sa mga bata, dahil hindi sanay sa ganyang gulay, sa bagay, pinagpa-practice ko na sila na kumain ng gulay kasi kailangan ng katawan. Pero ito, yung natimplahan ko na polpete, yung meatballs, yung ragu meatballs, at i-fry ko, and then ipares nila dito sa masabaw na gulay. Ayun, solved na, ipapares sa kanin, okay na. At ako naman ngayon ay maging busy dahil magpamerienda na ako. At yung kanilang ice, yan, yung ice nila. At saka yung, ano guys, yung kanilang Coke. Teka, kukunin ko. Sprite ba yan? O Coke? Soft drinks. Baso. And then, ang kanilang baso ay nandito. Yung malalaki, kasi alam mo naman, pagod yung mga yan. Malalaking baso, guys. Ito, ang baso nila. Tapos, lagyan ng ice. And then, bigyan sila ng tig-dalawang ensimada, okay na. So, may napapansin ako dito sa mga workers. Tingnan nyo yung isang naka-blue. Diba, guys? Kayo na humusga. What will we do about that worker? Lagi lang nakatayong ganyan. Tulungan nyo akong humusga, guys. Tanaw, oh. My gosh. Ano yan? Nanonood lang. Tumulong ka naman kunti. Ay, Arianda. Arianda ako. Okay guys, pagpatuloy na natin ang ating lutuing bulanglang. Ang ating inabraw. Sindihan ko. Ako, wala nang battery. Bakit ayaw sumindi nito, papi? What happened to this? Mali pala. Wala, ayaw lagi. Wala nang gasol. Alishi, ang aking anchovies. Ito ang pampalasa natin. Yan, para maglasa siyang isda. Yung gawa ko po ito na anchovies. Tapos yung seasoning ko, walang bitchin, pero merong seasoning. Ayan, hintayin natin na kumulo, and then i-add natin yung gulay. Ayun, ganun lang guys, kasimple. Pagka kumulo na ito, ilagay ko na yung papaya, and then isunod ko na yung malunggay, at saka yung, wow, bait mo naman anak ko. Si Marco ngayon na nag-fry ng kanyang meatballs. Yay! At ako naman patuloy pa rin sa aking bulanglang. Ayan. Ang bait mo naman anak ko. Sarap naman ng ulam natin. Yes, ito ang prepare ni Marco. Talagang Italian ang gusto nitong pagkain. Ano nang gagawin natin? Sa akin, Ilocano, Bisaya. Sa kanya naman ay Italian talaga. Naghahanap ng kanyang alternative. Ayan, malapit lang kumulo. Malapit lang kumulo yung aking, guys. Yung aking bulanglang, yung aking nilaw-uy. Sa Bisaya is nilaw-uy. Sa Ilocano ay abraw. In my version ha, ito ay sa aking recipe lang. Ewan ko kung paano talaga yung original na pagluluto ninyo. Pero ito ay yung sarili kong luto at style. Kaya, nasa sa inyo kung gusto nyong gayahin, pero para sa akin ay okay dahil healthy, simple, for a simple living. At ito naman si Marco ay busy sa kanyang ang sarap na ragu, bolognese. Ayan, polpete ragu. And then, gumagawa siya ng chicken sandwich, maybe. Kasi ang nakikita ko parang chicken sandwich kasi meron na siyang panino. Pane, ito yung French bread, at lagyan niya yata ng ito, mayonnaise, at meron ng tomato at lettuce. Are you making chicken sandwich? Yeah? Yeah. Okay.
Pwede na. Yummy. Wow. Yummy. Ang ganda naman ng chicken sandwich mo. Wawawi naman. Mulo na ito. Mainit ba? Ay, mainit. Okay, not hold it. Oh, init. Oh. Kumulo na siya. So, ilagay na natin ang papayas. Kapayas in Visayan. Ayan. Pepaya. At ito naman, nasunog na yung meatballs mo. Okay. At sumunod niya yan ang mga leaves. Mga green leafy vegetables para sa ating health. Nilagay mo na yung ano? Nalagay na yung talbos ng kalabasa. Lagay ko na. Okay. Ayun. Oh, sarap yan. Ang bango. Amoy ginengdeng talaga. Kasi meron siyang anchovies. Bagoong yun, kumbaga. Anchovies sa English eh. Parang social pakinggan, pero bagoong din yun. Ilagay na yung malunggay siya ata, papi. Oh, malunggay. Ilagay na. Yummy na ka malunggay eh. Pakita ko nga mukha ng lakay ko. Oh. Bumati ka naman. Oo. Ayan. Pabebe. Sinong pabebe? Wala. Si Tenten lang yan. Si Tenten lang yan. Guys, tikman natin ha. Tikman natin. Tingnan nyo. Ito ay papaya, manunggay, talmos ng kalabasa, at ito ay dinengdeng, nilauoy. Anong tawag yan? Nilauoy? Sarap. Parang kulang ng alat, kulang ng lasa. Let us put a little of asin. Yan, para sumarap. Okay guys, yun lang guys ang may share ko ngayon. Masarap yun guys. Lasang healthy, lasang simple, lasang masarap, lasang pampalakas ng body, and very healthy for a simple living. Ayan, kumakain na sila at kami mag-uumpisa ng lunch. Okay? Bye-bye. Thank you so much. Hope to see you again next time. Bye-bye.